Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video tungkol sa newly launched smartphone, Samsung Galaxy F41. Ang kanyang mga features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang sa India ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 12,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas at may mga color options na Fusion Black, Fusion Blue at Fusion Green. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.